sari-sari na baguhan pa lamang po sa pag-ooperate ng tindahan o meron ding tindahan na kagaya ko. Para po sa inyo ang video pong ito. Dapat hindi po mangyari ito sa inyo guys dahil isa po itong kalugian sa kagaya nating nagninegosyo o nagkikaos na magkaroon ng kahit munting kita sa araw-araw. Dapat isaalang-alang po natin ito kapag tayo ay namimili ng ating mga stocks para sa ating tindahan dahil ito po ay napaka-importanting bagay. Dapat masyado po tayong mapagmasid sa mga expiration date na mga items na ating binibili dahil nangyari po ito dito sa akin. Hindi ko talaga na double check dahil minsan sa ating pagmamadali na mapabilis yung ating pamimili para open po tayo ng store, ganito talaga yung mangyayari. So, nangyari na nga ito sa akin. So guys, nakabili ako nitong isang pack nitong Yakult. Sa totoo lang, hindi ko po talaga na-notice guys yung expiration date. Hindi ko alam kung sa akin yun nung time na na ako po yung namili ng aking stocks o di kaya ay pag-deliver nila sa akin ng aking mga items. So, hindi ko talaga alam. Doon ko pa nalaman talaga sa customer na bumili dito dahil binalik niya, mabuti nga at hindi pa nainom ng kanyang anak, binalik niya dito dahil expire na daw yung Yakult. Actually, nung isang araw pa ito, kaso hindi ko pa siya naitapon dahil yung sabi ko, i-ano ko pa siya, iba-vlog ko pa siya for the awareness sa mga sa sari-sari store din na kagaya ko na mga baguhan pa lang. Dapat maging aware po tayo o mapagmasid po tayo sa pag-check ng mga expiration date ng mga items na ating binibili dahil pag nangyari po yun, isa pong kalugian din sa atin yun na syempre pupursige din tayo para magkaroon ng kita kahit na maliit lamang sa araw-araw. At pag nangyari po yun, nakakasad lang po talaga. So ayan, nung isang araw po ito binili sa akin and then yung expiration date niya pala is 30 of May pa siya, 2025. So, hindi ko talaga na double check guys yung expiration date. Siguro minsan dahil sa marami ding iniisip. So, ayan yung nangyari. So, yung maipapayo ko lang talaga sa mga kagaya ko na magwan sa pagsari-sari store, yan lang talaga maging aware po tayo o mapagpasin po talaga tayo sa mga stocks na ating pinipili dahil minsan hindi na natin alam yung mga destiny